si Roy? Umuwi lang, kararating lang. Ah, sabi ni Pasyan. Terence. Terence Pasyan. Bukas yata. Bukas ka, bumaba oh. Tira. Ay. Ah. Sarado ba? May heater ba yan? Oo, meron. Yung under. Unikot sila lang. Ito lang, kahit ito lang. Dalawa. Hindi, nandito pala ako, nag-ano dito. Diyan yata eh. Baka dyan. Yan o. Diyan na nga nag-ano eh. Hindi to dito. Babalik din yan. Hindi ito nila kibat. Balik-balik lang sila dyan dala. Tigas na ito. Initer niya ito, Chef. Initer niya ito. Ah. Ilang kilo ba? Di ba mandar to? Mandar. Ano nagrulo? Nagrulo mo. Wala nang karulo to. Dami? Na nagrulo. Ay, naka-off yan, Dar. Ay, oo, walang ano. Naka-off yan, oh. Electronic pala ang loko, ah. Pag nakaon yan, gaganon to. Nakaganyan siya eh. Pag nakaon, yan, babalik siguro to na. Patay tinutulak niya. Patay yata, tulak. O kaya nga, Nakatulak ba? kaya nga, patay to. Pero pag i-on niya, nakaganyan. Wala din, oh. Pare! Ah, kailangan siguro tulak to. Ayan, ito na. Ayan. Tama yan, pag ano, adik ka na rin. Nasa'yo lahat yung musok eh.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Usok! Usok ayaw! Heater yata ni Armando. Heater na rin. Ayan na! Ako ayun. Ay. Number. Oh. Kaya lang ako masyado ito at laban ng kanila dito. Mahabang pinapandar. Kasi ano yan eh. Makasap kumali. May timer na ano yan. Ayaw mandar. Buksan. Sira siguro lang ito. Ay, ito pala yun. Hindi mandar? Hindi nyo na pandar. Ay, ito yan? Oo, okay. Di, lahat naman nata mandar to. Ayun. Ayun, pandar namin ito eh. Yung isang hindi na pandar, di ba? Yung isa. Baklasin ko. Usok. Pero pandar namin ito. One more, one more. Dapat ko na yung video mo. Kaya niya dito. Tanggalin na natin ito sa isa. Pag Sawarin na lang. walang balikan. Balik dito. Balik sa injection ko. Ha? Wala na supply. Baka dahil dito singaw. Tinutulog. Layo mo na. Boss. Wala namang ano ito, wala namang pit pump eh. Ito, pit pump. Ito ba? Wala no? Ganun.
Ayaw na tuloy